siya ha kazin ko to masin niya panya na medicine ko nang kali pa daw niya kopi kami na bye bye ti ve pui pui ti in na din ito pui pui bye bye pui pui pero Pui, bye bye. kasi dyan email siya thank you yung unawsin nga email siya very trip kanawaran doon very Trip, like up with may kahepo lang siya to kanila naman kubek pangzol siya ngayon bye bye isang hingkin ngayon doon keratin botox kan botox doon